Ngayon ka English, niyaya nila ako na maliligo daw kami. Bago kami maligo, nag-aantay sila dito. Nagpada pa, nagtutumpok da kasi ito kami ito, itagin nuray kami ti kakadwame. Dami may ati kasinsin ko ni ko kaluy. Pati kagalala. Try so tatin ni Raus. Ay, try so tana. Ay, sada kay vlog screen. Ay, magrugruhin dito ni. Ata tay aramidin yung garlan. Garlan na. Nagka. Graduate. Kano graduate mo ya? Mabayag pa, ko naman kripto akpay lang naman at. Pati kami ni ganyan. Tapos kaya pa og titinumpok kami toy. Yan, ko na, tapantaon. Digos kami ti ko. Da resort mo ya? Da barbarok nga resort man ay matigil tagtagray. Di ko da di ko man. Jay Esperanza. Hi guys! For today's vlog, pupunta po tayo doon sa dyan sa may sa may bukid, sa mataas na bukid. Yan. Yan si Eka English, nag-drive. Hello! At ito yung ka-works namin today. Si Jamor. Yan. Pupunta tayo doon sa Hot and Cold Spring. Pakyat na tayo sa kuwan. Sa bundok. Makakyat kayo itong trailers natin kay Yes. Makakyat to. First time namin dito guys, maligo. Swimming pool, hot and cold spring. Pero hindi pa namin hindi kasi kami masyadong nagpumupunta-punta sa mga resort, kaya yan, first time. Dito yan sa Esperanza, Sultan Kudarat. Wala guys, napalatan kami. Ating na eh. Dadala-dala kami nga kuan, may dala-dala kami nga bomba. Pero yung kanyuto niya, tiko na. Oh, yan ka English oh. Tapos walang makontak, malakas yung signal pero wala akong makontak, wala akong matawagan. Itong portion na ito guys, pababa na ito. Tapos yun, pataas na yan. Ayun, magpabulkit muna kami. Agur-uri day dyan, mabisinda siga sabay daladalami at ka English na eh. Daladalami dagiti makan. Nagkumontak da kanyak. Reklamo aja ni kaloy. Adam kano asidig nga ko ito bulkita, nagsarak lang kami. Nabulkitin guys. Tuta pa uli kami. Gusto tao. Nagpuskuli tao ka English. Ay! Dala-dalak pa ito bomba. Tingnan mo guys. Yes, tingnan mo guys. Gusto. May hapon si ka. Hindi ati nagatangkaon. Ay, sa kanya mga mataon. Hoy. Ati di may kaduwa nga resort ko. Matipay nalpa sa iko kami pa. Tama na yun, matipay gani nga pa pero dagdag sa titaon. Kitam kasano kinato titaon na eh. Oh. Diba? Ano pinagala mataon? Ha? Ano? Batit lang. Oh, kita mag-ragsak na pa na no matida nga pa. Kita di bangay kita pa na video matida rak niya, kita dito. Maya, nagatutaw to. So, ganda niya, addition po tayo. Ato simple na. Basta, JT Cottage. Jai dar titik atit sa nay. Hindi kami nang rugay, napang kami ti kwa. Nga to. So dato ito bagbagada nga akwa. Gaas dito'y bayan ti Esperanza ka English.
English na eh. Ta magpakwat ta. Magpobos. Ang ganda ng ano, nature. Hey guys, magbag na tayo nga kwa. Magpababa, ginino tayo magpababa. Grugi kami tingataw. Dalagti ko ang makay. Guys, ano ito lang oh. Lang. Ha? Guys! Hello! Datakil kay gising ako nga bataw. Alam niyo ba? Guys! Guys! Guys, ang maganda pa dito, hindi madulas yung mga bato. Promise, hindi madulas yung bato. Super nice. Ganda. Takot lang kami kasi malalaki. Okay lang timahalang ako limangaw. Tapos hindi masakit ang bato, no? Oo, maganda yung mga bato. Makapit. Trail natin, trail. Yadim lang. Dapat kami. Guna ako dyan. Wow. Titingnan natin yung sa taas na portion, guys. Painless! Dito apa? Maganda dito kay English yung bataw hindi makuan. Hindi madulas. Ha? Hindi madulas yung bato. Hindi.
Mas malalaki yung bataw. Iilas ko lang ang magulang. Yan, kung wala kang underwear, ito. Makikita ka lang sa gilid-gilid. May metitoy ka English niya. Oh. Ah, malamig. Malamig ka English. Doon tayo sa taas. Pambata kasi yun, pambata. Sakit isa ka, taon tichinilas ka. Oh. Guys, yung ano dito, yung tubig dito mainit. Yan. Ang init. Udot. Mainit po yung tubig dito, guys. Udot. Nasinit yung matak ka English. Nasinit yung matak. Anong feeling? Naligo ka sa mainit? Daw kwan, naligo ka sa kwan, mainit na kape. Ako kape lang ka English ka, tapos po Pero, lang. nami kung nagligo ka sa init, kaya ginarelax niyang ugat mo. Slagsarsaripit ka. Slagsarsaripit ka English. Hindi makaya. Abot na dyan lami, kaya dyan lamis. Hindi din lamis ka. Di banger ka English sa dyan lamis sa banda dyan. Ay, titikwa. Hindi ka English ito yung lamis. Umuyog lang ay. Guys, doon mainit, dito malamig. Kaso mababaw lang. Doon ka English maganda siguro yung maligo doon sa kwan. Doon sa Karayan. So guys, oh, dyan lumalabas yung kwan. Napudot na danaw. Oh. Dito pagpupan na. Oh. Mainit. Oh, napudot. Pwede pa pag guys. Yun yung 25. Umakar kami, ito yak lang agdigusain. Ito susuruang aglangoy. Baka malmuisak to. Ha? Baka malmuisak. Babaw lang ata oy. May metpet to, naglami ace. Nalami ace. Oh. Kasi lang yung lang hindi pato lang ay. Pinagdidibig. Una yung pato. Ang baling kastaya. Wala, nagdidibig. Gamin niya. Ha? Well. Pababa. Tapos na kami naglakad dito. Halin kami sa taas. Galing. Ay, lalang! Toy. Silang. Wow! Pagat silang, ha? Sabi mo, sinubunan. Sabi mo lang, nanginginaw kaya kuwai ka? Pasok!
na pudot ka English. Aja na napudot aja na tuktopak. Subli na to ita na lami sundak na tekat. Yan yung mga subscriber natin ng like this. Ano mag-aaga sa ito? Kung may mga gout ka para kay tatay, ano nga? Nagijidar ay shout out yan nagijidar tira yung umat at dita. Kapan kayo dito yan? Mga gout. Nagijay 20 pesos lang di entrance. Di cottage na tag 200. Shout out sa mag-birthday, burakot na babae. Okay ka English di Jeng, para pagwawaran iti nagpudot nga danaw. Sa atoy. Ibang kami tika English na eh. Lamay ice, lamay. Subli kami manan. Ha? Kaya pa kayo na nagsinulas ko. Guys, lipiri. Muna kami ng mga gawi down. Medyo kakatuan yung pay. Nabati ta pay. Mayat ya, medyo yumat. Nya iti may bagam. Nakasdigos ka iti napudot nga danaw. Mayat ang pintas ah. Pintas. Madi kayo nagdala ta pagkapiyo jo balayaw. Madi? Madi mainom. Imang kapiradi. Pangdigaws. O ito yan. Pinagrubitan. Pangdot-dot ti kwaje brako. Iti may kayong na yung parking nga di lugan. Naplatan kami pitat tayo. Salamat kini apo ta kwa. Ayos latan. Nakapabulkit. Nakapabulkit as dikti bulkitan. Buti na lang malapit sa ano, sa vulcanizing shop. Nagmait ka English na yata bantay nga ata na nagtayag ng iti kamera sila ababalaan pero no personal na nga ato isuna. Doon ka kay dito si Jeron. Dahil lang, tayo lang Jeron, tayo. Muna kami nagpakada kami jeng muna kami baka ko matudwan ti motor ko madinga gandar gamin ti sikit na mga ti motor ko so darta gamin ti kwan na eh apo nga 2 down
So kuda ke umuna kami ta api motor ko ke mading kuha alang-alang baka pagka-abirya pay. Mapagnanda kami pitadalan matulungan ta kami pay. Adayudaan aji pag naan may. Ano nga kilometro balat. Shout out kan taga Itoy, Esperanza, Sultan Kudarat. Pauwi na kami. Hello guys. May dalawa kaming ano guys. May dalawa kaming kasakay. Ganyan kaganda dito guys. Doon kami galing sa may utok. Doon. Yan, wow. May police station. Maraming dito guys, maraming mga prutas. Kanina doon sa dinaanan namin may kakao at saka durian. Durian yun ata. Hindi ko lang na-videohan kasi na-amaze ako. Hindi ko na nakalimutan ko na mag-video. So yan. Anong masabi mo ka English? Very nice. Very nice. Very nice to my body. Sa ano? May saba. Doon banda sa bukid guys, medyo maulan na. Parang uulan na kaya plano namin uwi na. Kaya ngayon, pagdating dito sobrang init. Tingnan mo. Tingnan nyo. Kanina doon parang uulan. Bibili tayo ng ice cream. Maganda oh. Ice cream, ice cream. Isingan natin mga ka-English. Ay, ice cream! Ice cream, ice cream! Barato lang, tag-5 ang isa. Maliit. Only 5 pesos only. Isa. Matagal ka nang nagabinta ng ice cream, Uncle? Tagal na. Uy, hindi ko mawakan. Ikaw lang nagahin mo, Col. Choice number 1. Pare mo more. Bayad ka na? Oh. Okay, salamat. Okay. Yummy. Yum yum. Guys, sarap. Guys. Kain mo. Putot gamin. Pauwi na po. Mamaya mag-shoutout tayo sa bahay. Baka English. Shoutout natin yung hindi namin na-shoutout yung sa mga bagong video. Sa mga gusto magpa-shoutout dyan, comment down below po. At paki-suportahan na lang itong mga ka-English yung bagong pan namin. Bagong vlog. Yung bagong Facebook page namin. Bagong Facebook page namin doon sa kwan. English Carabao Vlog, yung yung ano po, yung dalawa kami. Kahit saan doon, yung isa kalbo yung ulo. Ilalagay namin dito sa ibaba mga ka-English yung kwan. Vlog namin. So ka-English, naplatan naman kami. Ulit, ito lang yung bisis na ito. Ka-English na. Wala na. Yung running plug ko na lang. Tapos yung dalawang bata pinasakay na namin sa mga kasama namin. Tapos yung nakapila ka-English ang mga dami. 1, 2, 3, 4, 5. Yung dalawa pa nung malis. Marami pang nakapila, no? Ilan tayo nakapila? Baka isa na lang. 1, 2, 3, 4, 5.
English yung kuwan ng interior ko. Malaki yung butas kaya papalitan na lang natin. Pinagantay ko na lang si kuya yung driver natin. Kuya. Sige. Papalitan na lang natin yung kuwan. Interior. 120? 120? Oo. Tataka English, nag shout out ta idikal man. Jak nga naituloy tarabi kami nga nakasangpot. Gagasan niya po ko nakasangpot tayo nga kuamit nga maayos. Shout out gayam kini Burns Repeat. Kunana kayo pa shout out man ka English watching from Red Deer, Alberta, Canada. Especially to Bernel, Ila, Paul, Ikay. For more power and God bless nga ka English. Kanayon kami agbibuya video yo. Dapat inaldaw ka ag-upload video taadda kanayon mi nga mabuya. Maggustuak launay no ingka makidaya tamangan kalangarudan mangisupot ka pa. Ati manan kini agyaman na ka English na shout out muna din ako. Siya ni Bill Mabong Gonzales, Ilocano, ak taga Season Pangasinan, ngem nakapag-asawa ak dito'y Marilao, Bulacan. From Vicente Gonzales. Kin-shout out gayam ati ka viewer tayo nga ni Wong's TV. Paki apan niyo kumakin suportahan kini Wong's TV. Kin ato ni Maring Chris TV. Paki-suportahan na din po kay Maring Chris TV. Imbag nga rabiyo dita ka English, very nice place man dita, lugar ni classmate mo, peaceful and quiet, makapabisin. Uray lang dayta, digo tibuko, okay kanayon, pa shout out. From Vilma Piri. Ma'am, kumusta po? Pa shout out lakay ka English kanayon ko nga abangan ti video liwliwami dito'y abroad. From Arnold Kabi Ngabang. Sir, kumusta po sir? Ato kini Marisens. Pa shout out watching your vlog from Dortmund, Germany. Pa shout out man Teresa Lapinya Musi from 319 Sam Vicente West Ordanita City, Pangasinan. Pauyi-uyi man ka English ditoy ila Nira Nueva Ecija. Thank you. Uyi-uyi. Agyaman tayo. From UCRG Biernes. Kunanamot ni I am Ilocano. Greetings from Kent, Washington. All be safe and well. Salamat po. Pa-shout out kini tatang ko Pipito Pidinis, taga San Antonio, Zambales. From Sir Roy Feeds. Sir Roy, kumusta po? Pa-shout out man ka English watching from Ayala, Alabang. From Agnes Domingo. Pa-shout out kadagita kabagyak dita katitisan Sultan Kudarat ka English. From Tutong Inis and family. Family T Gerona, Tarlac. From Rodrigo Inis. Pa-shout out from San Nicolas, Ilocos Norte. Kanayo nak nga agbibuya ti vlog mo ading. God bless you always. From Leticia Butay. Kabsat, paki-shout out na kami manmet ditoy La Union, pure Ilocano kami nga ag subsubaybay iti vlog mo kabsat. From Ariel Nibrida. Sir, kumusta po? Pa-shout out manmet next video mo ka English from Lawag City, Ilocos Norte. From Hayabusa. Mark Wing Vlog Official. Ka-English pa shout out man met idol watching from Saudi Arabia.
Nyati kumusta iti Saudi? Marhaba. Marhaba. Marhaba, Mark Wing Vlog Official. Lakay pa shout out mamut dagita taga Atlas Metal Karuhatan Valenzuela. You know, you yes. Good luck lakay. From Efrain Martinez. Oh no, oh yes. Okay. Tika English hanggang ito lang ng video tayon. Salamat kini Apo Diyos. Next video naging jack na shoutout. Shoutout po kayo. Palubos ni Apo. Hanggang ito lang. Salamat kini Apo Diyos. Bye bye. Bye bye.